Ang Maliko na isa sa makasaysayang lugar dito sa Pilipinas ay ang siyang naging piping saksi kung paano naganap ang digmaan sa pagitan ng Amerikano at Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig. Marami ang nagbuwis ng buhay sa lugar na ito, kaya naman itinayo ang monumentong ito upang magbigay alaala sa kabayanihan ng mga kababayan natin at maging ibang lahi upang ipagtanggol ang bansang Pilipinas. Sa unang parte ng ating paglalakbay ay nasilayan natin ng personal ang nasabing lugar na kilala sa tawag na Salaksak Pass. Okay, so mga behero, ito yung monumento para dun sa mga sundalo na nagbuwis ng buhay noong ikalawang digmaang pandaigdig. So nandito yung history niya. So pasong Salaksak, ipinatayo alang-alang sa mga kawal ng Pilipinas, Hapon at ng Estados Unidos ng Amerika na nagsipaghandog ng kanilang mga buhay dito noong ikalawang digmaang pandaigdig. Bagamat nasiraan tayo ng gulong, ay pagpapatuloy pa rin natin ang ating paglalakbay at pupuntahan naman natin ang Sherman Tank na pinakakaraniwang ginagamit na tangke ng Amerika noong ikalawang digmaang pandaigdig. Matatagpuan ito sa itaas ng bundok ng Maliko, di kalayuan mula sa ating lokasyon. At bago natin marating ito, ay madadaanan muna natin ang Maliko Viewpoint na kung saan matatanaw natin ang tunay na kagandahan ng kalikasan. Tara mga behero, at sabay-sabay nating libutin at silipin ang mga pinakatinatagong yaman ng Pilipinas. Isang mapagpalang hapon mga behero at welcome back sa ating YouTube channel. So sa araw na ito pupuntahan natin yung Maliko Sherman Tank. Kakagaling natin doon sa may Salaksak Pass dito sa may Maliko, San Nicolas, Pangasinan. So nandito tayo ngayon sa may view deck, Maliko view deck. Makikita nyo mapapansin nyo sa video natin malakas yung hangin. Makikita nyo naman kung gaano hinahangin yung mga punong kahoy. So makikita natin dito yung view ng Maliko view deck. Napakaganda, makikita nyo yung kabundukan. At dito sa likuran natin, kabundukan din. So, samahan nyo ulit kami sa isa na naman panibagong adventure mga behero. Ito yung second part ng adventure natin dito sa may Maliko, San Nicolas, Pangasinan. Okay, so nandito tayo ngayon sa may parking area dito, punta dito sa may Sherman Tank mga behero. Ayan, makikita nyo malawak naman yung parking area. Pwede sa sasakyan, pwede rin sa motor. So, tingnan natin kung saan tayo magre-register. May babayaran na tayo mga 20 pesos ata. So, tara. Okay, so ito na yon yung sa may Tindaan Historical Nature Park. Ayan. So, 20 pesos ang entrance fee. Ayan, 20 pesos each. Tingnan natin kung saan tayo mag-register. Lakas ng hangin. Alright, so maberon dito na tayo ngayon sa may Maliko Sherman Tank. So pababa tayo dito. Makikita nyo maraming bisita, maraming turista na pumupunta dito sa may Sherman Tank. Anong pangalan, Anong sir? vlog niyo po? Biyahero. Biyahero. Ay, kayo si Biyahero. Opo. Shoutout na lang po. Anong pangalan, sir? Ben po. Ben. Shoutout kay Sir Ben. Ayan. Thank you, sir. Thank you. Okay, so dito, mga behero, makikita tayo ditong CR. So, hindi naman kayo mahirapan sa comfort room. May 5 pesos. Ayan, ihe, siguro yan. So, ito yung kabuang lawak nitong area dito sa may Maliko kung saan makitatagpuan yung Sherman Tank. Ayan, ikuti pa natin banda dito. Okay, so dito sa loob mga behero, dito sa may restaurant na matatagpuan dito sa may Mangili Tindaan Heritage Park. Makikita natin dito yung history kung ano yung nangyari dito sa location
noong World War II. Ayan. At isa rin, yung tangke na makikita dito, isa rin yon sa mga remains or mga tangke na ginamit nila noong World War II. Ayan, makikita rin din natin dito yung buong mapa. Ayan, dito rin mga behero, nandito yung collection ng mga kagamitan noong World War II. So, mukhang bala ng kanyon at saka pasabog. Sapa. So dikit lang tayo ng stickers natin dito mga bero. Band-aid naman yan. Okay, so mga bero, nakapagdikit na tayo ng stickers natin dito. Ayan. Solid. Let's go. Okay, so ito yung Sherman tank na sinasabi nila. So ito yung ginamit pa nila noong World War II. So naiwan na dito yung isang tangke. At yun na nga yung pinupuntahan ng mga turista dito para masilayan itong alaala noong World War II. So ayan. Ayan, hanggang loob pwede ka palang pumasok dito sa loob. So dito mga bero, makikita nyo kung gaano ka kapal itong bakal na ginamit dito. 2 inches. Solid na bakal to. Okay, so mga bero, try natin pasukin tong Sherman tank. Tara. Okay, so nandito na tayo ngayon sa may loob nitong Sherman tank. And kikita nyo naman kung gaano kasikip dito. So ito yung ino-operate ng mga sundalo noon. Ayan. Solid to. Ganito pala yung kanyon nung tangke. Tibay nito. Ang kapal. Ayan, so may mga lever pa dito. Ito siguro yung hindi ko alam. Ayan, pwede ka naman tumaas dito. Dito yung mga butas niya. Ayan. Meron din dong silipan. Ayan, try nating tumaas dito sa taas. Ilan na. Sabi din pala dito. Slide ka dyan, oh.
At mula dito sa tuktok mga bero, matatanaw natin itong kapaligiran kung saan makikita itong Sherman Tank. Ayan. Ayan, so try nating libutin itong paligid mga behero. Dito tayo sa taas. Wow, napakalakas ng hangin, sobra. Hindi tayo makakapagpalipad ng drone sana para makita natin yung kabuuang ganda nitong lugar. Pero hindi natin nire-risk, mahirap na. Ayan, baka mapitog si Sky. May mga turista na doon, kanina tayo lang. So meron na rin mga bagong dating na turista na gustong masilayan yung tangke. So ayun lang, kasi nagkalat yung mga basura. Ayan. So dapat kapag pupunta tayo sa isang lugar, dapat ay responsable tayo, or be a responsible tourist, para ganun mapangalagaan at ma-preserve pa yung kagandahan ng lugar. Yan, para maabutan pa ng mga susunod na generations. Yan. So dito tayo sa taas. Try natin dito mabera. Wow, napakaganda rin dito. Pwede to pag picnic. Ayan. Maganda to pang pamilya. Malawak yung lalaruan ng mga anak nyo or mga bata. Ayan. Ganda dito. Mahangin pa. So ang presko ng hangin, sobrang presko. Ayan. Ito yung kabuuang ground nitong nasasakupan ng Sherman Tank. Ayan o. Makikita nyo rin mga punong kahoy. So para lang tayong nasa Baguio. Dahil nga malamig yung panahon, or malamig yung klima dito. Mas malamig pa nga actually dito kaysa dun sa Baguio, mga behero. Ayan. Makikita nyo, lakas na hangin. Woo! Sobrang lawak nitong paligid. Try natin na-explore dito banda sa baba. Ayan. Ganda rin dito ah. Wow. Solid. Epic. Napakaganda. Wow. Sobrang presko ng hangin dito. Hanggang dun pa sa baba mga behero. Dito banda mga behero, may nakita akong natamaan ng kidlat. Ayan o. Yung punong kahoy ng pine tree, natamaan ng kidlat. Ayan, nahati sa gitna. At dyan nagtatapos ang ating episode dito sa May Maliko, Sherman Tank mga behero. Makikita nyo yung tangke mismo dito sa likod natin. Masyado mahangin dito pero maganda to, lalo sa picnic dahil presko. Ayan, so magsama-sama ulit tayo sa susunod nating adventures mga behero. Maraming salamat, tinatawanan ako nung nagka-camera sa atin. So hanggang dito na lang ang vlog natin, and as always mga behero, God bless and peace out.